after 9 years. Kag grabe ito as in kaboring gidiya. And amo ni barko, amo ni ang cafeteria nila. Amo ni. Subong kangkong noodles. Amo na siya. Kung ubos ko ng noodles, kag malagaw na ko sa barko. Remember when our hearts would beat as one? We used to have a love that felt so strong. Remember lying in the summer sun. Just take me back where we belong. I'm longing for your touch that felt so right. I know that we could go for real this time. Just tell me that you are the only one, and take me back where we belong. Diyan mo lang yung brako libot ng sa barko. Kagawin lang. Taon. Malipay pa yung klinik daw si Duterte. Nagkapunta ng eleksyon. So subong tapos eleksyon, grabe kitang sinadya kay daw si Duterte. Medyo close fight pa si Lenny kag si Bongbong. Subong ang bot kung sino gapanguna. Init-init kaya katama ya. Ay, mabalik lang ko panaog ah. So take me back where we nagali sa hapon, nagabot kami, naghapit ang barko sa Iloilo for 3 hours and then nakato kami sa SM Delgado. Kag nagbakal ko tubig, as in damo gid na tubig kainit kid. And amo na nagkaon ko sa McDo sa Iloilo. Kag diri so far obra ko lang taw lang gid movie. Amo na kag ano nang libot sa barko. Kag plano ko tayo ma-jogging kaso medyo danlog ang babaw. Kag subong mga oras about mga 9 o'clock na guro ti matulog na ko. Sige, buwas naman, good night. Ay, may nga ga nang kaginabugtaw ko mga 4 o'clock. Kag as in tutog na video sa kwarto ayun. Yatakan ko, nagwa ko na yun. Kung nag-jogging, paglala, pag kido ka ang hangin sa babaw, iya ka baybay, kido ka nipis, bilas ang hangin, no? Kido ka budle, maginawa. Pag, ano, subong 5:35 na, at least kagina sa nga ka nakapabalas ko, mas yung kadali. Subong gulat pa lang kung ang pamahaw iserve. Wala. Subong arap na online sa Mindoro pa lang. Mga laban-laban, makabot kami sa Manila. Mga alauna guro. remember when our hearts would beat as one. We used to have a love that felt so strong. Remember lying in the summer sun. Just take me back where we belong. I'm longing for your touch that felt so right. I know that we can go for it. Ayaw ng Manila! Araw, may kita nun. Pero muna sa... Ay, salamat. Nagamay ko sa Manila. Wow. Squatters sa tanan. Hasta dira. Na squatters. Grabe. Subong mga almost 1 o'clock na pagpagabot ko, ma-shopping naman ko dayon sa Divisoria, mamakal ko kung ano na mga kilananon para buwas. Muna Manila, Puerto nila. Sige.
sa Manila, kagilagaw ko ng arko subong sa 999 na mall. Lapit man sa Tutuban, para man sa Divisoria. Kaso na medyo tindok lang diya. Makita nyo sa buong kunyara, wishing well para sa mga Buddhist na ang damo na gano'n, mga inchik, sila. Ang gano'n sila. Masang mo na, kagina may babae na palapit sa ako na pili lang ko naka-wish ko na libre lang. Amo ni ang 999 na mall. Nabandi kayo mahal, branded ka lang. Bago na ko tapos spray, kagamo na akong tamahawon. Hindi na po ko dan galak tunay. Hindi ko nakaon sa Masuki. Amot kong ano niya, pero amo nila best seller ko no. Na kaya mo ning 999 na mall. Muna. Amo ni, ito ara ka lang sa Hong Kong. Yan.